What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Videos, just click the subscribe. DJ March in the place to be, okay? So, kumuha ito nga karoon nga kanta is Barangay Tuyan City, Naga, Cebu City, okay? So, here we go. Kuyaw kaayo ng barangaya, barangaya, to yan, dagan klase na mga klase sa mga isda, kikan sa tilapia, padulong sa bangus, padulong sa moro-moro, padulong sa lapu-lapu, naapo iho, unsa pa jud, diya makitaan sa may palingki, naapod mga isda, da. Ang wala lang yun sa ilaha kanang ginatawag og piran, ha. Kay delikado ng piran, ha. Kung naana anang baligya, kay basig dili yun na mahalin. Yeah. Barangay Tuyan, barangay Tuyan, babarangay tutuyan, babarangay tutuyan, bisang dugay na kaayo sila, bisag unsa panabot nga crisis, wala yun sila na paglaom, nawala sa paglaom. Ongoing gapon ang ilang baligya na mga isda, da. Siguro ang ilang festival ani isda, da sa Barangay Tuyan sa Naga of Cebu City. Breakdown, no? Nari nagpa-shoutout sa ako, no? Shoutout din ako ni sa Barangay Tuyan City, Naga of Cebu, okay? So, Mark Perez, okay? Ay Happy Beats, okay? Kung namin mga pa-shoutout diya, i-comment lang sa ubos sa kung kaning video, no? Sa YouTube, para sa sunod na ko nga mga videos para ma-shoutout mo mga kabingka, okay? Check this out. Oy, no? Nari nagpa-shoutout sa ako, no? Shoutout din ako ni sa Barangay Tuyan City, Naga of Cebu, okay? So, Mark Perez, okay? Ay Happy Beats, okay? Kung namin mga pa-shoutout diya, i-comment lang sa ubos sa kung kaning nga video, no? Sa YouTube, para sa sunod na ko nga mga videos para ma-shoutout mo mga kabingka, okay? Sige.